Hello mga kabiyan, magandang hapon sa ating lahat. Ah, Pasensya na kayo, medyo matagal ako nakapag-download ng video kasi medyo madaming trabaho. Mayroon na ako isi-share sa inyo na nagka-problema yung sasakyan namin na isa. Kaya tara, samahan niyo ako, ikukwento ko sa inyo kung paano nangyari. Bali, yung unit na to, nagkaroon ng problema. Tuwing umaga, pag ini-start mo siya, kailangan mong iapakan agad yung yung accelerator. Kasi pag hinayaan mo lang siyang i-start at hindi mo aapakan, pag andar niya, automatic mamatay din agad. Parang ilang segundo lang na mamatay. Tapos kung apakan mo naman, umaandar siya pero hindi ganun kaganda yung andar niya. Bali, hindi siya stable yung tunog ng andar niya, parang kumapalya. Tapos kung ibabiyahe mo na siya, pag matagal ka nakaipit sa traffic, namamatay ka sa minor. Kaya malaking problema, medyo hirap ka sa pagmamaniho kasi may lagi kang iniisip na maaaring mamatay yung sasakyan. Kaya ang ginawa ko, nauna kasi sa tingin ko ang issue ay regarding sa fuel, gawa na namamatay nga. Iniisip ko agad na baka madumi na yung mga fuel filter niya, kaya nagpalit ako ng fuel filter. Pinalitan ko yung fuel filter niya. Yan. Itong fuel filter na to ay ito. Nalitan ko yan yung sa baba. Yan. Yung pangalawa na pinalitan ko, ito yung saan ba? Yan. Ito yung pinaka main na fuel filter niya. Yung may fuel pump. Ito. Yung fill na ako ng fuel filter. Yung sa baba, yung pinakita ko kanina, at saka yung pinaka main, yung kasama yung fuel pump niya. Pinalitan ko din yon. Pero nung napalitan ko yung fuel filter nun, binilid ko yung bleeding ko siya para mawala yung hangin dun sa fuel filter. Pero nung sinubukan ko uling paandarin, ganun pa rin yung andar niya, yung hindi matining. Kaya malaking problema kasi ang pinakasakit niya talaga hindi pa nakuha din. Kaya sumakit na naman yung bulok ko kung paanong naisip naman ako kung paano gagawin. Bali, ang ginawa ko, hindi ko na kasi siya matuntun. Yung pinaka-suspect ko na dun sa ejection pump, baka may problema. Pero yung sasakyan na to ay hindi naman ganun kalumaan. Ang ginawa ko, bali pumunta ako sa auto shop, dinala ko na siya, pinitingnan ko na siya at kininto ko yung problema niya. Ang dinala ko na auto shop, wala silang computer device na pang detect kasi naka computer box na to wala siyang computer na pang salpak sa computer box. Kaya binigyan niya ako ng advice. Sabi niya pumunta ka sa mga calibration na may mga computer para papatingnan. Nung dinala ko sa computer sa may calibration shop, ang pinatingnan ko, ang ginawa nila, sinalpakan nila ng computer.
sa may dito, may sa may wiring, may sinaksak sila doon. Hindi ko man kapasyado pagdating sa electrical. Basta sinaksak nila yung ano nila, yung parang laptop. Tapos na-detect na nila na may problema daw sa ano, sa ejection pump. Kaya ang sabi nila daw, ibababa yung ejection pump, lilinisin. At saka kinote nila ako ng ano, ng medyo may kamahalan, nasa 50,000. Kaya kinuha ko yung ano, yung quotation na yon. Tapos pinakita ko sa boss ko, medyo mahal daw. At saka naisip din ako na parang hindi naman basta-basta masisira yung injection pump. Tapos inuwi ko pa, ginamit pa rin namin. Kaso lang minsan lagi kang nag-aalala na laging namamatay. Kaya dinala ko sa uli sa isang auto shop. Dinala ko sa uli sa isang auto shop na malaki. Ang problema, wala din silang computer na pangsalpak sa ano, sa computer box. At nag-advise din sila sa akin na hindi nila magagawa kahit may computer sila, kasi kung yun ang unang troubleshooting ay yung troubleshoot dun sa pinatangnan ko sa calibration, yun ang problema. Wala rin naman daw silang panggawa ng ejection pump. Kaya in-advise nila ako ulit na pumunta sa calibration uli. Kaya ang ginawa ko, naghanap ulit ako ng isang calibration shop ng ejection pump. Doon sa may Binyan, may nakita ako nang dumaan ako, kaya dinaanan ko, pinuntahan ko. At nang dumating ako doon ay yung may-ari ay paalis. Parang ano siya, yung magbibisikleta, siklista yata si boss. Kinausap ko siya, sabi niya, anong problema? Sabi ko, ganito po sir, sa umaga medyo hirap siya paandarin. At kung umandar man siya, kailangan apakan mo ng accelerator. At kung hindi mo siya apakan, namamatay. At saka yung pangalawa, pag halimbawa in-start mo sa umaga at umandar at namatay, pag in-start mo uli, hindi na andar, ginagawa namin, binobomba namin yung fuel pump. Pag binomba yung fuel pump, bali aandar siya uli. Sabi niya ganun. Sabi niya sa akin, ganun ba? Sabi ko, sir, ganun yung pinaka problema niya. At saka pag matagal na nakaminor sa mga traffic, namamatay minsan. Sabi niya sa akin, paliwanag. Tinanong niya kung nagpalit na ako ng fuel filter. Sabi ko, sir, sabi niya, yung fuel pump na to, nalinis mo ba? Sabi ko hindi. Sabi niya, try mong linisin, kasi di ba ang sinasabi mo sa akin, once na binumba mo yung fuel pump, pag in-start mo, andar naman siya agad. Sabi ko, sir. Sabi niya. Tsaka na sabi ko rin sa kanya, sabi ko, sir, wala kayang problema yung sanction control valve ng ejection pump, baka pumapalya. Sabi niya, anong model ba ng sasakyan mo to? Sabi ko, 2015. Sabi niya, kaperas pala tayo ng sasakyan ito, ganun din brand yung sasakyan niya. Sabi niya, hindi basta-basta masisira yung mga ganung bagay. Sabi niya, maari sa fuel pump mo, baka may dumi, baklasin mo at saka linisin. Baka may napasingit na dumi doon, kaya hindi siya nakapagbigay ng magandang fuel. Tsaka kung gusto mo din, pwede mo rin baklasin yung yung sanction control valve niyan sa likodan ng ejection pump. Kayang dukutin yan, kayang tanggalin mo yan. Kaya sabi niya sa akin, pag hindi mo nagawa yan at pag ginawa mo yan at ganun pa rin yung andar, ibalik mo sa akin dito. Kasi hindi naman ako basta-basta gagawa ng sasakyan, ng ejection pump. Hindi ako basta-basta magbababa kung hindi pa natin na troubleshoot ng ibang bagay, at baka mamaya ay hindi naman pala ang sira doon.
ginawa ko, bali bumalik ko sa office. Binaklas ko yung fuel pump. Bali ito mga kaabyan, binaklas ko to, tapos yung dito sa ito pinaka may mga spring dyan sa loob, tsaka parang may washer na plastic, tinanggal ko yan, tsaka nilinis, tapos binalik, tapos tinanggal ko rin yung papakita ko sa iyo mga kabyan, pakita ko sa inyo yung suction control valve nya. Ano yung mga kabyan, yung kulay gray yung sapitan niya at mayroong terminal ng kuryente. Yan yung suction control valve ng injection pump. Tinanggal ko yan, bali may dalawang tornilyo yan na na Allen wrench, taas baba, kaya tukutin. Tinanggal ko yan at saka nilinis. Pero maganda yun pag nagtanggal kayo ng suction control valve, tanggalin niyo yung gulong. Yan mga kabyan, nung tinanggal ko yon yung suction control valve na yon, tsaka yung nalinis ko yung fuel pump, nilid ko. Nung na-bleed ko din yon, tsaka wala nang hangin, pina-start ko. Nung pina-start ko, umandar siya agad. Laking tuwa ko kasi yung minor niya, hindi na siya yung minor ng tulad nung dati, nung namamatay siya. Tsaka nung in-start ko, hindi ko inapakan ng gas, ng accelerator. Hindi ko inapakan yung gas niya. Hindi ko naman inapakan, tapos ni-start, umandar siya ng maayos, tsaka maayos ang minor. Kaya natuwa ako, ginawa ko na ni-road test ko agad. Nung na-road test ko siya, maganda na, parang hindi siya namamalya at hindi siya namamatay. Kaya laking tuwa ako nung kinabukasan ng umaga, kasi malimit namin nagkakaproblema ng paandarin sa umaga. Parang yan nga yung sinakwento ko sa inyo kanina, na pag pinaandar mo siya, namamatay pag hindi mo binigyan ng gas, namamatay siya. Kaya nung kinabagahan, ginawa ko, tinesting ko, hindi ko inapakan hindi ko inapakan yung niya, yung accelerator niya. In-start ko, umandar agad. Naku, laking pasalamat ko. 'Di ba mga kabyan, sa sisingilin ka ng ganong kalaking halaga, malaking bagay ang matipid mo na kulang lang sa linis, yung mga ganyan. Kaya mga kabyan, talagang kung may mga ganong issue sa mga sasakyan nyo at kaya nyo namang buting-tingin, kaya nyo galawin, kaya nyo siyang tanggalin, kaya nyo siyang ikabit, pwede nyo subukan. Sa akin naman, talagang mayroon naman akong tawag ito, may idea rin na kasi ako about sa mga sasakyan, sa pagme-maintenance. Kaya talagang sinusubaybayan ko yung niya, yung magiging problema ng sasakyan, kung saan ko siya banda igagalawin, kalikutin. Kaya yung sa kay sir na yon, na sa calibration sa may Binjan, babalikan kita at ako'y magpapasalamat sa inyo dahil malaki ang natipid ko. Tsaka hindi lang sa tipid ang pinag-uusapan doon, malaking bagay ang natutunan ko. Kasi di ba, kung hindi ka na-advise ng gano'n, hindi mo nagawa, at wala kang may nalaman, maaari pala na gano'n ang magiging problema ng isang sasakyan. Malaking kaalaman yun. Kaya dun sa may calibration sa may Binyan, maraming salamat sa inyo. Sana marami kayong customer lagi, dahil pinasaya nyo ako dahil sa binigay nyo sa akin na advice, nagawa ko siya, at ang kanalabasan ay umukay yung sasakyan namin. Professional na mga mekaniko o nakakaalam sa paggawa ng sasakyan. Hindi ako professional sa paggawa ng sasakyan, pero may natutunan ako, may kunting alam ako. Kaya
Kung mayroon pa kayong comment doon, maraming salamat para mas marami pa akong natutunan. Kaya dito na lang, babus. Tsaka ingat tayo palagi and God bless.